Fernando Babo Cabalen. Welcome to Wherein in Pampanga. And guys, for today's video, nandito po tayo ngayon sa Guagua, Pampanga. And we were invited by Sir Aldrin. Yes. Sir, thank you so much for inviting us. And guys, welcome to Gold Cars. To formally start po, please introduce yourself to our viewers. May pagatpanapon po kay Kataka Pampangan. My name is Aldrin Manlusok. Dito po kami laki sa Santo Cristo, Guagua, Pampanga. Sa biyaya ng Panginoon, nakatira kami ngayon sa San Antonio, Guagua, Pampanga. Okay. Sir, first question. Kailan po nagsimula ang Gold Cars? How did it start? Parang ano yung idea na, okay, Gold Cars yung itong business na itatayo ko? Way back 2011, umuwi po ako from Riyadh specifically. Nagkaroon ako ng health issue. So sa biyaya ng Panginoon, na-overcome ko yun. Nangingi ako ng wisdom sa Panginoon kung ano yung gagawin ko. Hanggang dun sa dinala niya ako sa sasakyan. Nag-start ako, I remember, ang unang sasakyan na binenta ko is 19,000 ang kuha ko. Ipin-repair ko siya. Sa biyaya ng Panginoon, nabenta yun ng 34,000. Wow. Doon nag-start ang Gold Cars. Kung di ako nagkakamali, 2014, nung nag-start kami mag-finance. Okay. So, Si Gold Cars po ngayon, ayan, sabi nga, home of quality used cars. So meron po tayong car trading na yes, business. meron po tayong car dealership na business. Okay. So dito, yung mga unit na makukuha nyo, yung mga unit talaga na nasala, yung mga sariwa talaga. Most likely, mga low mileage ang binibenta natin. Hindi po tayo nagbebenta ng bangga, galing sa baha. Kung may problema sa papel, hindi natin so makakaasa yung mga bibili sa dealership natin na sariwa talaga yung mga buwan. Sir Aldrin, ano ba yung mga units natin from, mga budget up until sa mga high-end? As of now, meron po tayong Ford Territory, mga Commuter Deluxe, and then may mga ibang sports car tayo na nandyan, Mustang, Arrow, GTR. Maasahan nyo na talagang siguradong sariwa. So, kagaya ng GTR na stock natin dyan, isa po tayo sa may hawak ng GTR na sasabi kong pinakasariwa sa Pilipinas. Hawak po natin. At saka kung makikita nyo sa personal talaga parang ganyan. So sa mga naghahanap po ng GTR, talagang kating-kating na magkaroon nun, meron po tayo available. May stock po tayo na isa dito na 11,000 pa lang ang tinakbo, talagang well-preserved. 100% original paint, naka-PPF siya, and then yung makina, makikita nyo po sa personal sarili. So sir, since 2014 hanggang 2024, 10 years na ang ating business in terms of car dealership. Yes. And then this year, last month lang, Opo. nagkaroon po tayo ng service center. Yes. Tell us more about it, sir. Okay, primarily ang pinaka-main objective namin dito. Kumbaga, reinforcement to sa dealership eh. So, yung pagnanasa namin na makapagbigay ng quality unit sa mga tao, maapoy yun eh. Kumbaga, talagang quality na yung tinitinda namin, gusto pa namin na mas maging quality kaya tinayo natin yung service. Sa pamamagitan kasi nito, mawawala yung worry nila. Kasi before, gusto man namin mag-commit na magbigay ng warranty dahil wala naman kami shop, tatawanan kami. Sa biyaya ng Panginoon, nag-invest tayo ng service center. Ito, nadi-deliver na namin yung gusto namin may bigay sa mga tao, which is yung makapagbigay talaga ng super quality car. So, ang ginagawa namin dito, binibigyan namin ng pre-change oil, yung kailangan na gawin. For example, nakita namin na quality ng preno, yung mga fluids ng mga sasakyan, kung kailangan palitan, papalitan namin. Basta kukunin ng client hanggang sa kauli-ulian, even sa detailing, kukunin para brand. Yes. Yun ang goal namin, sir. So, garantisado at sigurado po yung mga kliyente natin, pagkakuha may confidence at saka talagang gustong-gusto. Kumbaga, love na yung mga May love talaga sila, Correct. sir, sa mga buyer na makakapakinig nito at makakapanood nito. Pasyal po kayo dito para makita nyo po yung mga stock natin. And then, makita nyo po yung sinseridad namin na makapagbigay talaga ng maayos na sasakyan. Kasi, naniniwala po kami dito sa Gold Cars na wala ni isa mang Pilipino ang deserve na maloko when it comes to buying cars. Kasi, unang-una, hard-earned money po yan. Naniniwala po kami na pinagpaguran nyo yan. How come na makakakuha kayo ng sirang sasakyan, di ba? Maloloko kayo, which is yun yung ayaw namin dito sa Gold Cars. Kaya dito, makakasiguro kayo na talagang handa talaga yung sasakyan na dito. Yes. So sir, next question tayo. So those are your services sa mga kukuha po ng mga sasakyan dito. Yes, may warranty po tayo, 1-year warranty. Nagbibigay tayo ng free 2 PMS. So ano po yun? Papalitan natin yung langis nyo ng free. Free change oil yan, sir, ng 2 beses. Yung isa, i-execute natin bago kayo malis dito. And then yung isa, babalik kayo dito. Libre yun, wala kayong babayaran. Grabe. Tapos hindi ka mag-aalala kung masira yung sasakyan mo, dalhin mo dito, gagawin mo. So parang bumili rin po sila sa kasa. Parang bumili rin siya. How about, and kailangan ko po yung mga services ng mga regular PMS po, no? Ano po ba yung mga sinuserve natin dito, sir? Dito, one-stop shop tayo. Repairs, may mga trouble po yung sasakyan nyo. Kompleto po tayo ng gamit dito. May mga scan tools po tayo. Nag-invest po tayo ng mga scanner. Kasi yung mga sasakyan nyo yan, sir, naka-OBD na lahat yan. Para sa kaalaman po na lahat. Computerized po lahat ng sasakyan. So, ang Gold Cars, nagkompleto tayo ng gamit para makapag-diagnose tayo ng
maayos. And then, meron po tayong mga langis dito. Sa pagdating sa change oil, pag na-maintain ng mga fluids, yung mga change fluid, may mga coolant po tayo dito. Yung mga pinakamagandang gamit, state of the art, when it comes to automotive, meron po tayo dito. Lagay po ng alignment natin, yung Hunter Hawkeye Elite na tinatawag. When it comes to alignment, sa buong mundo, ito na po yung pinakamagandang alignment. Bakit po ba Hawkeye Elite ang in-invest natin? Yung pinakamagandang alignment. Gusto natin maging accurate yung reading ng alignment nyo. Siyempre, kapag accurate yung reading ng alignment nyo, malilesen yung downtime, yung paghihintay nyo sa paggawa. Kasi yung alignment po natin, within 70 seconds, malalaman po natin anong status ng alignment. So, yun po yung reason bakit nag-invest tayo ng ganito. So, even to the smallest details, nag-invest po tayo dito para sa yung mga consumers natin, mga kliyente natin, for their convenience. Yes. Mga lit-lit na yan, hindi nila nakikita, pero para sa atin, napaka-importante po. Yes, especially when it comes to alignment, tsaka sa wheel balancing. Kasi yung iba, minsan nagtataka ka bakit nanginginig, kumakaliwa, kasi nga dahil hindi siya nagawa po ng maayos. Kahit marurunong kasi yung mekaniko, kung wala silang proper equipment, hindi po talaga nila magagawa. So, nabanggit niyo po yung mga mekaniko natin, sir. Ano po ba yung mga background ng mga professionals natin dito? So, yung mga mekaniko natin dito, at the same time, yung mga service advisor natin, yung chief mechanic natin, galing po sila ng abroad. Magkakasama po kami doon before. Ano po ba yung trabaho niyo sa abroad, sir? Automotive technician din po tayo. Sila po ay nakasama niyo doon for how many years, sir? Nagkakasama po kami doon ng 4 na taon. Pero yung mga chief mechanic natin, may kalahati ng buhay nila, mga mekaniko na yan. Gaya ni Pastor Jensen, yung service advisor po natin, matagal na pong chief mechanic. Sir, hindi ko naman dinadown yung skills and ability ng mga kasama natin dito sa bansa natin, no, sir? Pero ano po ba yung mga international standard na na-acquire ng mga professionals natin? Okay, unang-una, dapat natin malaman na late tayo dito. So, kagaya ng mga sasakyan, that was 2009. Yung FJ Cruiser, 2014 pa lang lumabas dito. Pero ang totoo, 2009, ginagawa na namin yung mga sasakyan doon. Yung mga Voice Command, Engine Start. Yung mga yan, 2011 pa, ginagawa na namin sa abroad, which is ngayon pa lang lumalabas dito sa Pilipinas. So, when it comes sa ganun, advanced po kasi talaga yung mga technology sa abroad. Kaya yung iba, nagtataka, paano ko daw nalaman yan? Yung pagsiset-up ng shop, mga magagandang gamit, how come na nalaman ko yan? Dahil nga po, nakita ko na yan. Kung ano yung mga accurate na gamit, na tamang gamitin. Kagaya nun, yung high speed. Bakit ba mahalaga na high speed yung balancer mo? Okay. Kapag kasi ibang brand, kakailanganin mo ng maraming weight bago niya mabigay yung accurate na measurement ng tires mo. Ang kaibahan ng Hunter, dahil high speed siya, isang ikot lang, konting weights lang ang kailangan niya mo. So that, ano pong kagandahan nun? Number 1, accuracy. Accurate siya. Pangalawa, makakatipid ka. Kung pinababayaran ng tingga sa chef, di ba? Mas mamamahalan ka. So at the end of the day, sir, sabi ko nga, yung mga maliliit na bagay na yon, when it's compounded, yung quality, yung efficiency, kumbaga at the end of the day, yun yung nagpapaangat sa atin. We're providing quality service. Yes, hindi lang yun, no? Gusto ko pong maunawahan ng mga magiging client natin dito. Lahat po pinag-aralan namin dito. Hindi lang yung mga equipment na gagamitin namin sa sasakyan nyo. Hindi lang yung mga mekaniko natin na well experienced. Even yung mga materials po. Like oils, yung mga brake pads, yung mga filters. Kasi kung bibili tayo ng mga genuine parts kagaya ng Toyota, mga Ford, mahal po kasi yan. Talagang tanggapin natin dahil kasa yan. Brand nila yan. Pero dito, naghanap tayo ng mga reliable parts na maaasahan mo na hindi pa rin compromise yung quality. That is why, kagaya niyan, yung AMSOIL. Bakit AMSOIL lang dala natin langis? Kasi maganda po yung AMSOIL. It is because 100% synthetic talaga. Sa mga brakes, made in Japan, ang gamit natin, gumagamit tayo ng Apribono at ng Haikyuu dahil fully ceramic yung mga yan. Hindi masisira yung mga rotor nyo other than brands. Kasi may mga brands na pag ginamit natin, nakakasira po ng rotor, matigas. It is because of their content, mas marami yung metal compare sa ceramic, kaya nasisira yung mga rotor. So lahat naman po, even sa mga EGR cleaning, sa mga brake fluids, kagaya ng transmission dialysis, bakit po ba nag-invest tayo niyan? Ang transmission dialysis kasi, ang trabaho niyan, para tanggalin yung lumang ATF oil natin. Problema kasi is traditional. Training. I-drain mo lang Hihintayin mo lang na pumatak yan, di ba? Unlike sa transmission dialysis, lahat po ng components ng transmission, lilinisin niya, yung torque converter, magiging mga pump niyan, lilinisin niya maayos, tatanggalin niya po lahat. Ang mangyayari po, yung bago nating langis, ipupus niya, itutulak niya yung luma, na may kasamang debris, lilinisin niya, hanggang sa makuha natin yung gusto nating kalinisan dun sa langis na ilalagay natin. Ganun din naman, sa radiator coolant dialysis, nagiging sanhi ng overheating kapag yung sasakyan, hindi na napapalitan ng kulay.
yung visa nung coolant natin nawawala. Yes. Ngayon, ang trabaho ng radiator coolant dialysis, yung lumang coolant, ilalabas niya, plus yung sa engine block natin, sa cylinder head natin, kung saan dumadalo yung cooling system, tatanggalin niya, sir. Yung mga corrosion, debris, ilalabas niya, even yung loob ng radiator mo, ipa-flush niya talaga. Kasi bukod dun sa coolant itself na ginagamit natin, dahil pressurized siya, itutulak niya talaga. So, yun ang isa sa kahalagahan ng mga machine na ginagamit natin. Kagaya ng nabanggit ko po, yan po ang mga pinag-aralan po. Sir, sa mga nanonood sa atin, for sure, haluyan. No? May mga nakakaintindi po sa mga technical na binanggit natin. Meron naman mga first-time driver. So dito po, may nabanggit tayo kanina, sir, yung parang diagnosis or check-up na nagagawa nyo dito. Can you tell us more about that, sir? Dito po sa Gold Cars, pagpunta nyo po dito, i-assess po natin ang sasakyan nyo kung ano yung pangangailangan ng sasakyan nyo. Kagaya po ng mga doktor sa ating mga katawan, ganun po ang trabaho namin sa inyo. Titingnan namin kung ano po yung actual status ng sasakyan nyo. Meron tayong flat rate time dito, 450 pesos lang po kung magpapacheck ka dito. So, ibig sabihin, titingnan namin yung sasakyan mo, i-check ng mekaniko natin, itataas sa lifter, and then i-scan po natin. Yung scanning, wala nang bayad yun. Basta titingnan natin kung ano yung sitwasyon ng sasakyan mo, kung ano yung kailangan ng sasakyan mo, kung kailangan ba siyang ma-change oil, palitan yung brake fluid, kung kailangan siyang i-align, kung kailangan palitan yung pangilalim mo, or kung may damage yung sasakyan mo, kami na pong bahala na titingin sa inyo. Sir, parang nagiging dilemma din ng mga car owners natin. Hanggat hindi lilitaw yung check engine, hindi magpapadiagnosis. Tama ba? Alright. Kasi hindi natin alam kung magkano talaga eh. Pero sa inyo po, yung flat rate flat rate which is time. 450 pesos, ang laking parang relief as a car owner. Yes, tama. Kasi ganito po, no? Hindi naman po lahat. Yes. Pero majority sa ating mga Pilipino. Again, nandito kami para turuan kayo. Akala ng iba, hanggat umaandar ang sasakyan, okay lang. Yes. Kasi minsan, kailangan na pong i-maintain ang sasakyan nyo. Hindi pa, wala pa ako naririnig na sira, di ba? Tama. So, ganun ang mentality natin most likely sa ating mga Pinoy. Hindi natin alam, mas napapalaki yung gastos kapag hindi na may maintain ng maayos yung sasakyan. Correct. So, kailangan nating i-maintain yung sasakyan para yung longevity ng serbisyo niya mapahaba na. Gaya ng oil. Bakit ba kailangan na papalit ng oils? Nagkakaroon ng oil sludge yan. That is why bumabara sa mga system. May mga valve yan, may mga pumps yan, na kapag talaga namuna yun doon, may magbabara, hindi na magpapunction. Correct. Yun po yung nagiging dahilan. Kaya nasisira yung mga cam natin, yung mga crankshaft natin, hindi na nakakapagtrabaho. Yung ba yung sinasabi na heart attack ang sasakyan? Parang yun ba yun? Or nabe-breakdown na. nabe-breakdown Yes, na. kasi it is because hindi proper yung pag-maintenance, sir. Yun ang kahalagaan, yung mini-maintain natin. Sir, last few questions po. So, dito po sa service center natin or even sa shop po natin, what can we assure our clients po that when they come here, they will be treated and talagang maayos na servisyo po yung maibibigay natin sa kanila? First of all, yung maabutan nyo po dito, number one, yung mga tao, tinetrain po namin sila. Pangalawa lang po yung skill ng tao dito eh. Ang una-una po dito yung mga karakter nila. Number one, makakaasa po kayo sa katapatan ng mga tao namin dito. Hindi po kayo makakaranas dito na nasira yung pyesa nyo tapos hindi sinabi. O kaya, bumili kayo ng parts, hindi inilagay. Bumili kayo na lang, hindi inilagay. Yun po yung maaasahan nyo dito. Makikita nyo po na ginagawa ng maayos yung sasakyan nyo. Iingatan namin, simula pa lang sa pagtanggap namin sa inyo. Talagang ititreat namin, ipapamper namin ng sasakyan nyo. Natuturuan po ng maayos yung mga tao dito. Plus, talagang mga professional po yung mga mekaniko natin dito. And then, gaya po na nasasabi natin kanina, magaganda po yung inanda namin mga equipment para sa inyo. And then lastly, yun nga sir, pagdating sa mga materyales, pinag-aralan po talaga namin yung mga ino-offer namin mga parts sa inyo. Hindi po tayo naglalagay ng fake dito. Bawal po ang fake sa Gold Cars. Kasi yung sasakyan kasi, buhay ang awak niyan eh. Exactly. Kaya hindi po tayo pwedeng maglagay ng fake. Tama. Dito po, yung mga pyesa natin, SRP lang. Yung mga pyesa na bibili nyo po dito, may warranty. Wow. Wow. So even may mga napili-pili po ba tayong mga parts? Wala po. Lahat po ng pyesa na ikakabit natin dito. For example, nilagay po tapos nasira. Papalitan po namin ng bago. Sa biyaya ng Panginoon, kagaya na nasabi natin, dahil napag-aaralan natin yung mga pyesa na kinakabit natin, wala pa naman ni isa na nasira. Kasi nga, magaganda yung kagaya nun, yung mga filters natin. 100% made in Japan talaga. Kasi yung distributor natin, distributor talaga ng big. So anyway, mga technical po, you can actually consult our professionals pag punta po nyo dito. And speaking of pagpunta dito, sir, nakita ko yung lounge ninyo. Napakaganda po. So you can actually enjoy the comfort of the sofa, the chairs,
may internet po ba tayo? Yes, free Wi-Fi. Wow, so you can also work while you are waiting for your car or your vehicle to be serviced, no? Yes. Opo, una-una, inanda po natin yon. Kung sakali lang na intayin nyo yung magawa yung sasakyan nyo para makapagpahinga po kayo. And then yung mga may trabaho, pwede po kayo magtrabaho. Full air condition po yung customer lounge po. Sir Aldrin, where are we located po and ano yung operational hours natin? Yes, we're located here at San Juan Nepo, Betis, Guagua, Pampanga. Along OG Road po tayo. So, pwede nyo po siyang i-search sa Google Map and then sa Waze. Easy lang po hanapin dahil nasa tabi po tayo ng daan. Yung operational hours natin, pag Monday po kasi, may Bible study tayo ng 7 to 9 a.m. Kaya 9 a.m. po ang start namin ng Monday. Pero pag Martes hanggang Sabado po, 7:30 po, nandito na yung tao and then 8 a.m. nag-start na po tayo. Hanggang 5 p.m. po tayo. Okay. For those who are interested naman po sa mga units natin, sir, how can they contact you po? May page po tayo para makita nyo na yung mga available na units natin. Search nyo lang po yung Gold Cars Dealership. Makikita nyo po doon yung mga available units natin. Message lang po kayo doon about price at kung ano yung status ng sasakyan na gusto nyo bilhin, may sasagot po. Sir, clarify ko lang, no? So, Gold Cars Dealership. Yes. And then yung isa naman ay Gold Cars Service Center. Service Center. So, dalawang FB page po yun. Anyway, i-include po namin yon para maging convenient pa po yung pag-contact nyo kina Sir Al. Sir, any final message to our viewers? Unang-una, maraming salamat po sa pagpunta niyo po dito, sir. Para po sa mga viewers natin at sa mga future na client namin, makakaasa po kayo na yung serbisyo po na ibibigay namin sa inyo napag-aralan. Magkakaroon po kayo ng peace of mind, matatanggal po yung bagabag nyo, saan nyo po yung katapatan ng Gold Cars. And then lastly, yun nga po, naganda po kaming ng dissenting lugar at ng mga magagandang equipment, mga skilled na tao, mga mekaniko, luma or bagong sasakyan, welcome na welcome po kayo lahat dito. Sir, what do you guarantee our clients na are these genuine parts or mga third party? How do you describe them? Yes, bukod sa napag-aralan na namin yung mga fake at saka yung mga original, yung mga source natin reliable. Sila mismo talaga yung distributor sa buong Pilipinas. Lastly, yung mga presyo po ng parts natin dito SRP lang tayo. Yes. So, makakaasa po kayo na yung mga maabutan yung pyesa dito. Saktong presyo lang. SRP lang po. So, kung 580 ang SRP, suggested retail price ng produkto, ganun din nyo pong makukuha dito. So meaning, yung mga pupunta dito, hindi nyo na sila pinagkakitaan dun sa mga items? Hindi na po. So, ang binabayaran lang nila dito, yung serbisyo. Service pa na. Kaya po naglagay tayo ng mga parts dito para hindi po magtagal yung pagtatrabaho natin. Kasi kung kayo po mismo, bibili pa sa labas, mahabala pa kayo, medyo magtatagal po tayo. Pero grabe, sir, yung warehousing nyo nung mga gamit na yon, hindi nyo na pina-shoulder sa mga kliyente natin kasi as is na po yung babayaran nyo. As is po. Wow. Huwag kayong mag-alala dahil dito, serbisyong Gold Cars Casa na presyong pangmasa. Thank you so much, Thank sir. you, thank you, Aldrin. thank you. God bless you, sir.